si Digong Dilaw, kwento ni Victoria Anyanuevo. Gustong-gusto ni Digo ang kulay dilaw. Dilaw ang kulay ng kanyang bag at iba pang mga gamit. Dilaw ang paboritong pagkain ni Digo. Gusto niya ang saging, mangga, papaya, kasoy at iba pang dilaw na prutas. Gusto rin niyang uminom ng katas ng kalamansi, pero ayaw niya ng berdeng gulay. Madalas siyang napapagalitan ng kanyang ina dahil ayaw kumain ni Digo ng pagkain hindi kulay dilaw. Hayaan mo na, sabi ng kanyang ama. Pampalusog naman ang mata ang dilaw ang pagkain ah. Pero masama rin ang puro dilaw na pagkain lamang, sabi ng kanyang ina. Kailangan din ang katawan ng iba pang uri ng pagkain. Bago matulog, nag-aaral muna si Digo. Tinutulungan siya ng kanyang ina sa pag-aaral. Dilaw ang kulay ng kanyang kama, kumot, punda ng unan. Dilaw din ang kulay ng kanyang pajama at tsinelas. Isang araw, nagising si Digo na iba ang kanyang pakiramdam. Nagulat siya dahil dilaw ang kulay ng kanyang kamay at paa. Dali-dali siyang bumangon at humarap sa salamin. Nakita niyang dilaw ang kanyang muka, dilaw ang kanyang buhok, pilik mata at kilay. Umiiyak na lumabas ng kanyang silid si Digo. Nanay! Tatay! Tinawag niya ang kanyang ama at ina. Nagulat ng kanyang ina nang makita ang kulay ni Digo. Niyakap niya ang kanyang ina. Bigla ito naging kulay dilaw. Yumakap din siya sa kanyang ama. Bigla din itong naging kulay dilaw. Nahinto sa pag-iyak si Digo. Natuwa siya nang makita niyang kulay dilaw ang kanyang ama at ina. Nagtuwanan din ang mag-asawa kahit nagtataka sila. Tumakbo ng tumakbo sa loob ng bahay si Digo. Hinawakan niya ang kortina at dingding. Naging kulay dilaw ang mga ito. Hinawakan niya rin ang mesa at silya. Ilang sandali pa, buong bahay ay nagkulay dilaw na. Mabas ng bahay si Digo. Hinawakan niya ang mga bulaklak at halaman. Naging dilaw ang lahat ng mga ito. Maya-maya, may nakita siyang isang pusa. Hinabol niya ito. Nang mahuli niya ito, ang pusa ay naging kulay dilaw din. Pero nung pumasok si Digo sa paaralan, lumayo ang kanyang mga kaibigan. Natakot kasi sila na baka sila ay maging kulay dilaw din. Nalungkot si Digo. Araw-araw, wala siyang naging kalaro o kausap. Lagi na lang siyang mag-isa. Hindi pala masaya kapag puro dilaw ang lahat, sabi niya sa kanyang ama at ina. Napaiyak sa lungkot si Digo. Napaiyak din ang kanyang ama at ina. Biglang nagising si Digo. Ay, panaginip lang pala, sigaw niya. Mula ngayon, gusto ko na rin ang mga ibang kulay. Mahirap din pala ang puro dilaw lang. Kailangan din ng ibang kulay para sumaya ang mundo. At tama si nanay. Tama nga sa katawan kung isang klase lang ang pagkain kakainin. Kailangan ko rin ng ibang pagkain bukod sa dilaw. Diyan nagtatapos ang ating kwento. Si Digong Dilaw. Sana nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe. Para po sa aking mga fellow teachers, meron po akong Facebook group. Nasa description box po ang link. Salamat!